Hello guys, it's me again, Glodilyn. Welcome back to my channel. In this video ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-live sa YouTube gamit ang streamyard. Ang streamyard guys ay hindi mo na kailangang i-download at friendly user siya. Madaling sundan, madaling gamitin, lalo na sa mga beginners. Ang kailangan lang is dapat may valid email address ka dahil kailangan mo yun for registration para makagawa ka ng account mo. At doon din isesend yung 6-digit code na pang-open natin sa StreamYard account natin, no? So, kung may valid email address ka na, punta lang tayo sa browser. Sa akin is Google. Kahit anong browser, guys, kung anong gamit nyo, doon kayo pumunta. Then, type natin StreamYard. StreamYard for mobile kasi mobile ang gamit ko ngayon. And then, eto guys, kung makikita nyo tong StreamYard na may yung logo is parang ulo ng pato. Dito tayo pupunta. Eto guys, dahil naka-sign up na ako kanina, so hindi na ako magsa-sign up. Pero pag naka-sign up na kayo for first time, tatanungin ko kung ano ang destination. Makikita nyo naman guys dun kung destination, YouTube Live, Facebook Live, Twitter, yung mga ganon. Pero pag free account, 2 destinations lang ang pwede natin gamitin. Ngayon, pag nailagay na natin yung destination natin, sa akin pinili ko is YouTube. Kasi sa YouTube ko naman gagamitin. Kaya ngayon, eto, gawa na tayo, mag-create na tayo ng broadcast. Ito yung naka-highlight, create a broadcast. Tapos guys, ito, makikita nyo yung bilog na may plus sign. Kung gusto nyo mag-record for trial, ito lang ang gawin nyo. I-click nyo. Pero dahil sa ipapakita ko sa inyo kung paano mag-live, so i-click ko yung profile ko. Ayan. So, ilagay lang natin ang title. My live stream. Tapos sa description guys, maglagay kayo kahit anong message. Lagay na lang natin, welcome po sa aking bahay. Tapos dito guys sa privacy, tatlo ang pagpipilian nyo. Either public, unlisted, or private. Kung trial lang ang gagawin nyo, i-private nyo muna para hindi siya mag-appear sa YouTube, no? Pero dahil sa ipapakita ko sa iyo kung paano mag-live, ilagay natin sa public. Then done. Tapos dito guys, schedule for later. Kung gusto nyo i-schedule after 1 hour, 2 hours, or the next day ang pag-live nyo, i-click nyo to. I-click nyo. Yan. Tapos dito guys, may upload thumbnail image. Mas magandang mag-upload kayo ng thumbnail. Gumawa kayo sa PixArt. Ilagay nyo yung picture nyo. Tapos maglagay lang kayo ng message na welcome po sa aking live stream. At yun ay marireceive ng mga nag-subscribe sa inyo. Mano-notify sila. At kung gusto nilang mag-join sa live stream nyo or manood, i-click lang nila yun guys. So kaya mas maganda yung mag-upload kayo ng thumbnail. Then dito sa schedule start time, ilagay nyo dito kung kailan at saka kung anong oras. Since hindi naman natin kailangan to, so i-unclick ko siya na. Then create broadcast. Andito na tayo, you're entering a broadcast studio. Ito guys. Kung ayaw nyo ipakita yung mukha nyo doon, i-stop lang natin yung cam. Yung cam lang i-stop natin. Huwag natin i-stop, i-unmute, para makakuan tayo, no? Tapos, dito guys, yung picture ko dito na nag-appear, dito sa edit avatar, doon nyo lang i-click. Tapos, enter broadcast studio. Tapos, dito guys sa comments,
sa comments, ilagay lang natin, ay check natin kung ano yung sa comments. Ito, post comments. Yeah. Habang nagla-live kayo guys, kung may mga bibisita sa bahay nyo, eto at magme-message sila. Like, try natin mag-message para makita nyo. Hello. Ayun. Then, chat. Ayun, yan na. Yan na guys, yeah. Nag, tumaas na yung message. Tapos, kung gusto nyo na itong message na ito, nag-message sa inyo, ma-highlight sa screen ninyo, i-click nyo lang. Tataas siya. Ayun na siya guys. Tapos, kung ayaw nyo na, click nyo din para bababa siya. Na? Tapos, dito naman sa banners guys. Dito sa banners, mag-type lang kayo ng message para pumunta siya sa screen. Yun ang ng banners. Purpose ng banners. Like ito, nakagawa na ako. Create banner guys, andito naman. Magka-create na lang kayo. So, ang tatype, lalagay ko lang is yun. Ayun, andun na siya sa taas. Tapos, maglagay pa tayo ng isa. Yan guys, ayan. O, diba? Habang nagla-live kayo, mag-a-appear yung mga mga messages na nandyan. Yeah. Tapos yung brand, huwag na natin pakialaman yung brand kasi ang brand is yun na yung may mga bayad. Na? Tapos, another settings tayo. Broadcast, andun na yung kwan natin, yung title. Sa settings tayo. Dito guys, kung gusto nyo namang lagyan ng guest, kung may kasama kayo na pupunta sa screen, yung mapupunta sa screen like 2 tao, i-click nyo lang yung guest, tapos a-appear dyan is yung invite guest. Dito tayo. Ayan. Invite guest. Mag-invite ka ng guest mo, tapos isasend mo sa kanya yung link, tapos 2 na kayo na nandyan sa screen. Yeah. Tapos, kung ready mag-live guys, i-click nyo lang tong go live. Tapos ready na for go live yon. Tapos once na i-click nyo na yung go live, magsalita na kayo kung gusto nyo magsalita. Kung ayaw nyo naman, wala namang problema. Kung ayaw nyo pang ipakita, kung hindi pa kayo confident na magpakita sa camera, kagaya ko, so mag-silent LS muna tayo gamit ang StreamYard. Yeah. Hanggang dyan na lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na ito. And please forget to click the bell sign para ma-notify kayo sa mga susunod pang tutorial. Thank you guys. God bless you all. Thank you.